Hello guys, welcome ulit sa Dima channel Ito na yung series 2, part 4 natin sa ating Dynamic PDF Stamp Project So yun, ito yung code kung saan tayo tumigil no? at uh, lagyan lang natin ng semicolon dyan sa so, mga expert na, na developer ito yung buong block na to, is a statement yan. Kaya kailangan nating magkaroon ng code termination. Ito yung code termination, guys. So, buong statement yan. Itong code na to, napapaloob sa block na to. Yan. So, enter lang tayo. Space ulit para magkaroon ng uh, readability. So, iload na natin yung ating dialog, yung initialization natin. Ayan wrong spelling pa no Sanay na yata ako sa ano sa copy paste kaya eh uh, hindi masyadong mga da yung spelling ko So i-load natin and yung ito yung variable natin i-load ilo natin dito copy paste na lang natin or na tataype na lang natin lalabas naman yan DL ayan no tab lang di ba So terminate ulit Semicolon, yun yung terminating or yun yung termination character sa isang uh, statement. Yan. So, lagyan natin ng comma dito para next statement ulit. Okay, isa so, pa para readability And ngayon guys, na-initialize na natin yung ating dialog. Lahat ng variables. Eh, na-load na natin. And uh, commit naman para Ibig sabihin nun, kapag uh, tapos na tayo mag-encode, save yung ating details na nilagay sa dialog box para ilagay naman natin doon sa stamp natin. So, ganito lang yung code. Okay, gawa tayo ng function. Then, open parenthesis ulit. Then, gawa ulit tayo ng, uh, ano nga ba tawag dito, parameter. Ayan, bits ganyan. Enter lang. So, dito sa loob ng uh, statement na 'to, guys, 'no, gawa lang tayo ng variable ulit. Tawagin natin 'to uh, object o na lang then result. Ah, na lang para ma-exit. Ayan. so dialogue store natin. Store, yan. And again, terminating character. And press enter key. So, ito na. This, ito yung mga variables natin. Tapos, equals lang. Tapos ito, yung kung anong nasa loob nitong variables na to. So, O-R-S. LT, stab lang. And then, bracket, or ano pang tawag nito? Eh, ha? Ganyan. Tapos, uh, yung pala guys, curly bracket pala ito, no? Ito, ito naman, bracket lang. So, ilagay natin do yung variable natin na ano ba yung variable natin? Silipin natin check one. Yun. CHK1. Ayan. Tapos termination ulit. And ito na naman tayo guys, no? Dahil alam na natin na pare-pareho lang yan. Copy-paste na natin hanggang 4 Ayan. to save na natin. Ay, eh, rename na natin. 2, 3, 4. Ayos then space para ito sa ay natin space yan. yan and ito kasi yan etong part na to sa check boxes natin ito namang apat dito is sa uh, sa string naman yan tapos ano ulit tab tapos sa uh, yung variable natin na str1 Okay, may isang character and kanin ulit. Oh, grabe na 'to. Sobrang bilis natin. Copy paste eh. Pero sure naman tayo na yan yung right right uh, direction natin sa mga codes natin. Ayun, rename lang. Ayun, di ba? Ang bilis. So, ganun lang, guys. Sa kabilis gawin. And comma. Ayan. So, enter ulit. Save. As usual guys, o, lagi kayo magsisave kasi mahirap na. So lagyan natin ng description dito. Ito na yung mga object ng dialogue natin. Yung mga string natin. So lagay tayo ng description. Okay. Then bracket. Okay. Curly bracket kung tawagin. So lagyan natin ng title guys. no Title name. Yan. Tapos uh, tawagin natin tong personal data. Okay. Tapos kama lang. Then yung alignment natin. Yan. Ng mga uh, object natin. Children, kung tawagin. Sa loob ng isang dialog box, yung mga object doon. Ito yun, tinutukoy nito. Then, tawagin natin align left. Yun. Tapos, kama lang. Then, pwede to guys, no? Na dire-diretso lang. Katulad dito. Uh, Diretso ko lang. Tuloy uh, ko lang. Yan. Uh, width natin. Tapos, sabihin natin 500. Kama. Height natin. 400. So, ganyan kalaki yung ano natin guys, yung, ang, yung ating uh, dialog box sa screen. So, kama. Tapos yung elements natin. Ito na yun. Ayan. Ayan. Pero guys, yung, kung gusto nyo yung readability, pwede nyo Ibabato ito. Ito. Pwede itong ganito. Ayan. Pwede rin ganyan. Kasi minsan may codes na mahaba guys hanggang dito kaya mahirap na basahin. Pero so far ito naman readable pa naman, no. So okay na muna 'yan. And then gagawa tayo dito ng bracket. Ayan, tapos enter tayo. And curly bracket ulit. Ayun. So 'di ba formatted na formatted? So, ganyan yung itsura nyan, guys. So, yung type, pwede natin tawagin natin siyang cluster. Ibig sabihin, sama-sama sila. Tapos, yung name, patihin natin ano bang maganda. So, data entry na lang. Hmm, pwede nyo yung pangalanan to, guys, kung anong gusto nyo. Para dynamic naman or masunod yung gusto niyo tapos yung alignment of children nung nung dynamic na to nung uh, cluster na to so align ulit tab then align left yan tapos kama lang di diba? okay enter and uh, pwede ko rin guys na i sunod yan dito yung elements yan, katulad dito sa taas. Katulad dito. Minagdugtong lang natin. Mayroon pa namang space. Kaya pa naman. So, ganyan lang. Then, enter key. Then, mayroon ulit tayong bracket. And, curly bracket. Para ganyan ang pagkalagay niyan, guys. So, di ba? Ang sarap uh, i-format. Sarap mag-code. readable lahat. Yan. So, mag-type ulit tayo dito yung ating element natin sa sa loob ng cluster na to. Okay. So, type ulit. Anong klaseng type yan? Tawagin natin yung view naman. And tapos, alignment ulit. Okay. Tab lang. Then, tawagin natin align. Ah. Uh, tika row So, i-align niya 'yan. 'Di ba? Kama. Okay, then element ulit. <laughs> 'Yan. Tab lang. Tapos colon, and then enter and then bracket ulit. Colon ulit, guys. Oh, so, tapos curly bracket din. Then ito na 'yon. Tight tawagin natin yung static text ito mga reserve words to guys sa uh, Adobe Acrobat ayan tapos yung name kung ito yung ano guys ito yung ayan, kaya naka naka-visible to ito yan name yung field name natin so tawagin natin dito ng yung static name natin kaya tawag dito static, te uh, static text. So tawagin natin field 1. Ayun. So ganun lang siya and then comma. Then isa pang curly brace. Curly bracket. And then tawagin natin dito yung item ID niya. Ayan. Then uh Meron tayong ginawa kaninang string na str1. Ito na yun, guys. Di ba? Ini-initialize natin. Tapos yung type niya is a uh, edit text. Yun. Then yung alignment ulit. Pero this time, alignment lang. Alignment. Yan, tapos i-fill natin para sakto yung field size niya. Okay. So, ayan. Yan na yung code natin. Sundan nyo lang. Tapos, uh, ah, mayroon pang size naman. Yung width natin. Sabihin natin ano bang maganda ako? 400 by 20. Guys, yung pahaba. Yun, yung horizontal. Tapos yung height naman, yung vertical. Yan, tab natin. Tapos gawin natin 20. Okay. So, ayan guys. Save naman natin. Kasi, di ba? okay lang mag-save tayo. Brinaw now and then. So, ayan na. Mayroon na tayong code. Sarap, diba? Diba? <laughs> okay. So, guys, hanggang dito na lang muna itong video na ito para hindi na masyadong humaba. And uh, see you sa part 5. Tuloy-tuloy lang natin yung coding natin hanggang sa matapos. Okay, guys. Thank you for watching.